Hiwagang Burnay mula sa Mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, ako po si Aurea, isa sa maraming avid listeners ninyo sa iba't ibang sulok ng mundo. Naisipan kong sumulat at ibahagi ang kwento ko upang magbigay inspirasyon sa mga tulad kong nadapa at nais bumangon ulit. Nagsimula ang lahat ng maaga akong nabuntis. Nasa early 20s pa lang ako noon at aminadong hindi pa handa sa malaking responsibilidad. Hindi ko din masyadong kakilala yung nakabuntis sa akin. Sugarol, manginginom at babaero pala. Kinukonsinte ng mga magulang kaya nagdesisyon akong makipaghiwalay. Sa puntong ito nakilala ko si Rod. Matanda sa akin ng 10 taon at may unang pamilya. Sa magkaibang bahay na sila nakatira ng asawa niya pero dahil hindi pa sila legally separated, sa mata ng tao at ng Diyos, kabit pa din ako. Pero sa halip na magising sa masakit na katotohanan, umasa ako na makikipaghiwalay siya ng legal at pakakasalan ako. Sakay hintay, nabuntis ako sa pangalawang pagkakataon. Ang masaklap, kung kailan kami magkakaanak, saka naman siya ng babae. Aragoy. Sinabihan ako ng bagong babae niya na siya daw ang pipiliin dahil gusto siya ng pamilya ng partner ko at kasundo niya yung unang asawa. At sinugod din ako ng ex-wife niya. Ang dami nangyayari sa'yo, girl. May balat ka ba sa puwet? Medyo madaming nangyayari sa iyong kabalasan. Anyways, hindi ko maipaliwanag ang sakit ng nadarama ko ni Nicole and Diego. Idagdag pa dito yung labis na kahihiyan kasi alam kong pinag-uusapan ako ng buong barangay. Lumalakad ako na nakayuko at pakiramdam ko na wala ang dignidad ko bilang babae. May mga pagkakataong ninais kong wakasan na lang ang lahat para matapos na ang paghihirap ko. Hindi ko lang itinuloy dahil naisip ko ang mga anak ko. At Diyos na lang ang tanging kinapitan ko. Humingi ako ng tawad at awa sa Kanya para malagpasan ko ang pinagdadaanan ko. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho para sa mga anak ko. Sinabi ko na hinding-hindi na ako susugal sa pag-ibig. Pero sadyang mapagbiro ang tadhana. Ay talaga, te. Eto na naman. Medyo marupok ka, te. Teka lang. Medyo marupok ka, girl. Teka. Siguraduhin mo lang maayos ka, ha? Oo, naka-strike to ka na eh. Teka. Teka lang. Tuloy natin. Pero sadyang mapagbiro ang tadhana. Sa pangatlong pagkakataon, umibig akong muli. 5 years na akong kasal ngayon sa high school friend ko. Hindi lang ako ang minamahal niya, kundi tanggap niya rin ang buong buo ang mga anak ko. Naninirahan kami ngayon sa Boston. Ay! Friend natin yan. Friend! Ako, Si Aurea pala yan eh. ano ka ba? Bakit naman ngayon mo lang sinabi? Oo, dapat intro pa lang. Alam mo na sa Boston ka. Alam mo kaya naman pala kahit marami siyang pinagdadaan. Oo, Nararamdaman ko, magaan yung loob ang namin gaan ng sa'yo. loob namin sa'yo. Promise. Taga Boston pala. Oo. Hindi ka naman kagad nagsabi. Di sana wala kami medyo masasamang sinabi katulad ng marupok, banat sa puwet. Sana hindi ko na sinabi. Tama. Next time po ha, pag susulat po kayo. Intro pa lang. Sabihin nyo na kagad kung saan bansa kayo at mukhang Oo. nakaluluwag-luwag na kayo sa buhay.
buhay. Nang maganda po yung pakikitungo agad-agad, ha? Ayan. So anyways, naninirahan na siya sa Boston at inaayos na namin ang mga papeles para makuha namin ang mga anak ko sa Pilipinas. What help do you need? Yan. Well, Anong tulong ang kailangan mo? Di ba? Ay, mamaya meron tayong mga kausap dito magbibigay ng tulong. Mamaya. Tayo muna, Aurea. Kami muna ang BFF mo, ha? Correct. Kasi baka pagpakilala natin siya bago mo na siyang BFF. Kami muna. Sabi ni Aurea, minsan may mga pagsubok na hindi natin alam kung paano malalagpasan. Kapag nagawa mo na lahat, tinama mo na yung mali at nagsisi ka na. Surrender mo na kay God. Yes. Kaya niyang hilumin lahat ng sakit at ayusin ang lahat ng gusot sa buhay mo. Ibabangon ka niyang muli. Magtiwala ka lang. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Diego. Ang inyong tagapakinig, BFF Aurea. Hi, friend! Hi, friend! We love you! Heart! Aurea, una sa lahat, thank you for your story. Yes. Alam mo, nakakatuwa kapag nakakarinig tayo ng ganitong klase ng kwento na nagsimula sa karupukan, nagsimula sa matitinding pagsubok, pero nang dahil sa natuto tayo, 'di ba? Tayo ay bumabangon. And actually, sa totoo lang, yun naman, ato lagi natin sinasabi to Jegs, na ang isang ang isang pangyayari sa buhay natin ay paulit-ulit na mangyayari hanggat hindi natin natututunan ng lesson. Tama. Teka lang, tanungin mo ako, Diego. Okay. Tanungin mo ako. Nicole! Tanungin mo ako kung ilang beses ako naging marupok. Ilang beses ka naging marupok? Ay, nako, nakakahiya sa bisita natin. Pero, mga 6 times, di ba? So, wale lang tong si Aurea sa medyo kasyungahan ko pagdating sa pag-ibig. At yung huli, kakaya to, Senator. Okay, mamaya, papakilala ka namin. Okay, yung huli, ginawa pa akong kabit ng hindi ko alam. Hindi ko alam. So, victim ako. Diba? Ayan, Pero yun nga hindi, paulit-ulit na mangyayari sa'yo ang isang pangyayari hanggat hindi mo natututunan yung lesson. Correct. Ang nangyari kasi dyan, hindi ako natututo Nagiging marupok lang ako lagi. Ay, Ayan. magmamahal na lang ulit nang hindi nag-iisip kung ano ba yung last name niya? Hindi ko alam yung last name! Di ba? Ibig sabihin, hindi naman. Di ba, yung kilalanin mo muna bago ka Masyado ka pa kasing makamundo nun. Oo, kaya nga di ba? Buti na lang talaga may tinatawag na mga pagbabago sa buhay, di ba? Pero ganun talaga And yung sa kwento ni Aurea, it only goes to show na pwedeng magbago yung buhay mo. Yun lang yun. Kung ikaw nararamdaman mo na parang nasa ilalim ka, parang feeling mo tinatapak-tapakan ka, well, ganun talaga. Nangyayari po talaga. Pero, umiikot naman po ang gulong ng buhay. Ayan, alam mo, aangat din yan. nakikita ko dito sa buhay talaga ni Aurea na once you make things right, it will be all right. Correct! Diba? Ay, taray, bagong tagline. Once you make things right, it'll be all right. Diba? Binago niya Nagbago na siya Nag-iisip na siya Kasi, ngayon. tingnan mo yung sa una, alam niya may sabit. Yan. Hindi niya muna inalam. Correct. Lasenggo pala. Pangalawa, pumasok pa rin siya sa relasyon. Kahit alam niyang kabit siya. Oo, may asawa. Mali pa rin Mali. Dito sa pangatlo, siguro, dahil Nag-isip na siya. Oo. Kaya naging maayos ang lahat. Correct, Oo. 'di ba? At ang maganda dito, yun nga, as we said, that paulit-ulit naman din sinasabi ng lahat. Pwedeng magbago yung buhay natin. Correct. Yun naman yun yung maganda Hindi naman porke nasa lusa ka ngayon o porke nasa marupok ka ng stage ngayon o porke ang tsaka mo ngayon, ang dami na pong gumanda. Yung parang meron ako mga kaibigan, chicks, parang, hala, ang ganda mo na ngayon, girl, di ba? So, ibig sabihin, pwedeng magbago. Isa sa mga hindi ko makakalimutan na parang pangarap ko nung araw. Kasi ito, lagi ko naman itong kinikwento sa mga tambalanista natin. Ako po ay nakapag-aral sa Assumption bilang ang nanay ko po ay isang guro. Yeah. So hindi po ako yung mga talagang assumptionistang talagang anak mayaman na lumaki sa aircon. Hindi. Mukha na lang po akong na-airconan ngayon. Charing! Siya po yung kaklase na nakakainis. Yan na. Pero ako yung kaklase na nakakainis kasi sabi ko nga, hindi na nga kami mayaman. 'Di ba? Hindi pa ako matalino. So kailangan matalino ako. Ibig sabihin, kailangan I will do my best sa pag-aaral ko, yung ganyan. Ang isang hindi ko talaga makakalimutan is kung papaano talagang
pinush ng nanay ko na na makapag-aral talaga ako ng maayos kasi iba talaga yung edukasyon eh. O, tama. 'Di ba? Totoo. Ang luma ng kasabihan pero totoo Yes. na yun lang talaga yung maipapamana mo eh. Napaka-importante. Napakahalaga nun eh. Para sa buhay natin, sa nangyari doon kay Aurea na dahil sa mga experiences niya, ini-educate niya yung sarili niya. Correct. Until na nakita niya yung tamang way, Yan. tamang daan, at naging maayos ang lahat. Tama, 'di Learn ba? to educate yourself. Totoo, 'di ba? Kasi yun eh. So ako nagsimula ako diyan nung bata ako na parang pangarap ko dahil nga wala kami masyadong pera, isang assumptionistang walang pera no, hindi alata no. Alam mo ba pangarap ko magkaroon ng eyeglasses? Oh. Kasi parang nakakamayaman yung Oo. nakasalamin. Ewan ko yung panahon natin dati. Ewan ko kung bakit ganun yung panahon natin. Parang ang hirap-hirap natin. Tsaka pangarap ko makarating ng dentista kasi parang feeling ko mayaman lang nakakapag-dentist. Diba? So, hindi ko rin akalain. Kaya ako, ito yung lagi ko sinasabi sa anak ko eh. Anak, mag-aral ka na mabuti kasi hindi mo talaga alam kung ano yung pwedeng maging posibleng Correct. magandang epekto nito Ayan. pagdating ng araw. And when I was in college, yun nga eh, hindi na nga ako masyadong maganda, patpatin pa ako, hindi pa kami mayaman. So dapat matalino ako, tapos dapat active ako sa school. Correct. So syempre, Jegs, bibu-bibuhan na classmate of the year. Nag-run ako for president ng Assumption Student Council. At bilang presidente ng Assumption Student Council, isa sa mga ganap doon ay yung uma-attend ka ng mga youth camp, uma-attend ka ng mga youth convention, at doon ko nakilala yung bisita natin ngayon. Ay, ganun ba? Oo. Pakilala mo naman Ay, kami. Naku, alam mo naman, Jeg, sorry ka ha. Ito ng hindi lang mga hampas lupa ang mga friends ko. Oo. May friend na rin akong senator. Yan. Senator Bam Aquino. Yes. Hey there, welcome! Magandang hapon po sa inyong lahat. Kay Ayan. Diego at kay Nicole. Oh my gosh. Na isa kong kababata. Oh, di ba? Aminin mo na, Senator. Aminin mo na anong itsura ko nung college. Huwag nating aminin anong taon. Ay, nako, Anong taon? Huwag na nating aminin kung anong taon. But yeah, we go way back, Jegs. So, nung time na talagang ipinaglalaban namin ang mga karapatan. Yan. Mga kabataan, Yan. at Yung mga- estudyante. Correct. Yan. Yung mga Nagmamarcha kami. Yes. Ayan. Totoo, nagmarcha kami. Oo. Dinala niya yung mga atenista. Ako, dinala ko yung mga assumptionista. Diba? So, Parang pare-pareho tayo. Ako At din ikaw nagmarcha din ako kahit sa probinsya eh. Oh, Hindi diba? pa nga ako mamundok eh. diba? May time talaga. Meron. May time talaga. Diba? Meron talagang time. And hindi siya nawawala. Yung heart mo to move people. Oo, tama. Yan, 'di ba? So as I said, nakilala ko to si Senator Bam before, long before. Hindi ko akalain magsi-senator to eh. Talagang ano to eh, Excuse me, hindi ko rin nakalain number 1 radio host. Oh my God! Oh. Hindi namin akalain parehas, promise. Kasi lang kami, youth leaders. 'Di ba? Tanong ko, anong masasabi mo dito kay Aurea? Sa kanyang naging pagsubok, sa kanyang pagiging marupok. Ayan. Oo. Ako, masaya ako dun sa ending nung Diba? Medyo kinakabahan tayo na konti, di ba? Correct. Kasi in-expect natin magsa-strike 3 siya di ba? Pero totoo. hindi. At least na nakahanap siya ng tamang pagbangon Yan. mula sa kanyang sitwasyon. Kukopihin ko yung kwento ko po. Isang t-shirt company, yung Linya Linya. Alam niyo ba yon? Yeah. Oo. Familiar ako. May Oo. favorite ako na t-shirt nila ngayon. Bagong labas. Kung sagad na, sagad na. Ay, nice. Oh, Linya-linya, ganda. baka naman. Grabing endorsement to, ha? Baka naman. Baka naman, linya-linya. Ulitin ko pag sagad na, sagad na. Ayan. Yan yung Diba? kwento ni Aurea, Oo. ni Aurea. Ni Au, ni Ate Oo, Au. ni Au. Ayan. Oh, diba? Yung kasi yung problema kasi natin kung minsan, we always do yung will natin yung masunod. Doon tayo nagkakaproblema kasi in our own capacity bilang mga tao, Correct. may limitasyon tayo Tama, Pero diba? pag, Lord, Si ikaw God bahala. na. May isa pa ako. Oh. Okay. Let go, And let God. God. Correct. O, diba? So, I'm sure nung sa sitwasyon niya, hirap na hirap siya, talagang lungkot na lungkot siya. Nung nakita niya yung prayerfulness na, yung pagtingin niya kay Lord, doon siguro bumukas yung kanyang Yan. Diba? possibility Oo. sa buhay niya. Ayan. Ayun na. Pagka may word na surrender, 'di ba? Tama. Kanina na mention ko yung tungkol sa nung bata ko pangarap ko magkaroon ng eyeglasses. Diba? And I'm sure alam mo madaming mga bata na nangangarap kaya lang ang problema, 'di ba?
I feel like I'm one of the blessed ones kasi nabigyan ng maayos talaga na edukasyon. Pero papaano yung mga wala? Oo, actually, alam mo, Nicole, no, nung first term ko sa Senate, umiikot kami sa buong Pilipinas. Kausap namin yung mga nanay at mga tatay. At laging sinasabi sa akin, Senator Bam, yung pangarap namin, kahit isa lang sa anak namin. Ang makagraduate. Makagraduate. No, sila po, mag-iibang bansa para lang may pang-tuition. Yung mga bata rin mismo, 2, 3 yung trabaho para lang may pang-tuition. Yes. At yung pinakamasakit dyan, pipiliin mo sa mga anak mo sino yung Kung sino. mag-aaral, Yes. sino yung Oo. magtatrabaho. And that's Diba? realidad May mga siya eh. sacrifices. Totoo yan. Oo. Totoo talaga yan. So, nung yun po, paulit-ulit yun. Senator Bam, ito talaga pangarap namin. Doon namin binuo yung batas para sa libreng kolehiyo. And since 2017, nung napasa na po yan, libre na po ang kolehiyo sa ating state university at mga local university. Wow. Alam mo, napaka-importante kasi dyan, Senator Bam. Kasi ako, bilang anak ng isang basurero at ang Yes. nanay ko ay sa bangketa lang ng hindi ko alam kung makakapag-college ako nun. Pero yung tita ko sabi niya, uy, may yung Jerry Rojas Foundation, try mo, may nag-aano sila ng scholarship. Pumunta ako doon mag-isa. Nakita ko, haba ng pila. Sabi ko, Lord, makakapasa pa ako? Sige lang, go. Nagulat ako, akalain mo nakapasa ako. Wow! Di And ba? yung college Hindi halata. ko, natapos, di ba? Diego, anong feeling nung nakuha mo yung tulong? Nakuha mo Ang yung scholarship? sarap talaga, ang sarap. So Sobra. full ito, walang binayaran. Full talaga. Yung 4-year course ko. Kaya Diba? sobrang pasalamat ako At kay Lord. so ibig Iba. sabihin, okay, si Diego, that was way back. Wag na nating tanungin kung anong taon. Magkakaedad naman tayo. Wag na natin, Magkakaedad tayo. kaya nga, wag na natin, 'di ba? So, it can happen to people who are listening right now. Oo naman, maraming scholarships na pwedeng makuha. Pero syempre, yung karamihan, I'm sure si Diego ay pinagpala sa kanyang Yes. katilinuhan. Yes. Very intelligent, di ba? Pero yung mas marami sa mga kababayan natin, wala talagang choice, di ba? So, nung time na bago mapasa yung batas, yung dropout rate natin, 75% So, ang taas. 75% dropout rate dahil sa sa gastos. hindi na mapanindigan Yes. yung gastos. So sa taas ng kailangang ilabas na pera ng pamilya, napapa-drop out yung bata, no? 75%. So itong mga bata to, mga kabataan natin, gustong mag-aral, gustong makakuha ng magandang trabaho pero nagda-drop out dahil sa gastos. Correct. So nung napasa na yung batas, nangalahati yung dropout rate na yon. Oh. Oo. And now, no, pag ikot ko sa buong Pilipinas, yung sinasabi ng mga kabataan, Senator, nakatapos ako dahil sa batas mo. Nakatapos ako dahil sa tulong ng gobyerno. Ay, wait lang. Dagdag ligtas points sa langit! Perfect ka dyan! Oh. Ito honestly, kasi alam mo, pag kongresista ka o senador ka, marami sa mga batas mo, sometimes gagawin mo yan, matagal bago mo makita yung epekto, resulta. Yung resulta. Ito po, nabuo to 2017. So ilang taon na rin na nakalipas. At ngayon, pag-ikot natin, marami talagang lumalapit. Magulang, kabataan, nakapagtapos kami dahil sa batas mo. Ang ganda-ganda ng batas na yan dahil nakakatulong talaga sa tao. At yun yung pangarap ng bawat senador at kongresista na makagawa ng batas na may diretsyong epekto talaga sa taong Tama. bayan. Grabe, alam mo, looking at you, parang naalala ko yung atinistang presidente no. Student council natin? Oo. Alam mo ba? Hindi siya nagbago. Sabi ko nga, hindi ka tumatanda. Wala lang, parang bigla lang ako nag-reminisce na, this is the same guy. Alam mo yun? Nung nilarally natin noon, Oo. ito pa rin yun eh. Ito yun nga. Diba? Yung libreng kolehiyo. Diba? Ito pa Access rin to quality siya. education. Ito pa rin siya. Nung Wow. naging senador ako, doon ako nagka-chance na itong mga pinag-arali natin noon, pinag-protesta natin noon, maging totoo naman to para sa taong bayan. Diba? So, yung hugot ko niyan, nung nasa Senate tayo, yung experiences natin nung youth leader tayo. Diba? Yung Yes, pinag-alaban oo. natin noon, gawin nating batas at polisiya ngayon. O, diba? Kaya alam mo, mahalaga talaga yung bantayan po natin yung ating mga anak habang sila po ay lumalaki. Kasi kung papaano sila, kung ano po yung kanilang foundation habang sila ay lumalaki, yun yung magiging basis para kung ano yung pwede nilang gawin in the Oo. future eh. Tama. Wala lang, bigla lang akong parang Flashback? flashback ako parang, wait lang, parang wala ako sa radio station, nag-flashback ako sa ating mga youth conventions nung araw. Ito yung nakakalungkot ko minsan, maraming gustong mag-aral pero walang opportunity. Correct. Pero with that law, ang napakalakaping bagay talaga. Oo, Sobra. 'di ba? Sabi nga 'di ba ang hirap mag-aral pero mas mahirap ang walang pinag-aralan. Oo. So mas maganda na meron, 'di ba? Pag-uusapan pa natin Ayan. yan more later on. Oras natin. 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bendido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!